Hi everyone, this is carlaluisaerica again, and for today's video, may gagawin tayong isang experiment sa aking buhok. So ayan, magkukulay tayo ng buhok but not permanent. At may gagamitin tayong isang product at ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. And kung gusto niyo makita yung process ng paano ko siya gagawin, just keep on watching. So, ayan nga guys, ipapakita ko na sa inyo yung product na gagamitin natin. And ito siya. This is the Merison Shining Colored Cellowax. At kulay blue tong gagamitin natin for today. Isang sachet lang yung binili ko kasi parang feeling ko marami naman siya. Anyway, this is not a sponsored video. At sasabihin ko sa inyo yung totoong naging experience ko sa paggamit nito. And yun, so mag-start na tayo. Ang gagawin ko kasi, dahil nga tingin ko baka hindi siya magkasya yung isang sachet na yun. Ang gagawin ko, unahin ko yung tuktok. Diba kadalasan kapag nagkukulay tayo ng buhok, yung babae yung inuuna natin. Pero ito, unahin natin yung tuktok. Kaya, piniperate ko na siya. Ito, nakaban na yung natira. Ayan. And, so, ang kakailanganin natin na mga tools para magawa natin niya is this hair coloring brush at itong dyeing bowl. So, dito natin ilalagay yung product kasi ito yung ibang a-apply natin. Yan. Then, syempre, supply. So, kakomp natin yan. So, ang first step natin na nakalagay dito sa direction for use, ayan, meron siyang directions dito. Tapos, nandito rin yung ingredients. Ito yung directions. Tapos, ito yung claims niya. So, ang claim niya, hair coloring product that gives your hair a fantastic shine. Wow! And adds a layer of color. It is an easy-to-use hair coloring product that can be used right at the comfort of your home. Design talaga siya for DIY. Hindi mo kailangan magpa-salon. Just follow the instruction and you can treat your hair without fuss. It would only take a minute to change the color of your hair. Take a minute, pero sabi, 30 minutes. 30 minutes na ibabad sa buhok. Paano yun? So, yun. Ito nga. Directions for use. Shampoo and towel dry hair. So, yan. Tuyo naman na yung buhok ko. Tuyo na talaga siya. Hindi siya towel dry. Tuyo na talaga. Second, apply shining colored Cellowax beginning 3mm from scalp and comb through the hair. So, dahil nga, ang kukulayan ko lang naman ay itong part na naka-bleach sa akin. Hindi natin susunod yung 3mm. Ang 3mm ata nga, ganyan lang. Basta hindi siya dapat natuktok ng hair kasi masama daw yung sa scalp. Hindi mo dapat sinasagad yung bleach or yung colorant sa tuktok ng anit mo. So, dapat mag-iiwan ka ng mga konti, mga ganyan. Yan. Diyan mo dapat siya kukulayan. Pero dahil nga sa akin, ay dito ko na siya mag-start hanggang sa dulo. Yun. Wala tayong problema dyan. Moisten and heat the hair with a steamer or heater for 30 minutes. Or use a shower cap and leave it for an hour. So, pwede mo siyang yung heater, yung sinasaklob sa ulo. So, meron ako noon pero nasa ibang bahay namin. So, hindi ko siya magagamit. Ang gagawin na lang namin siguro is babalot na lang yung hair. Ayan na. Kapag hiniter nyo siya, 30 minutes lang, maa-achieve nyo na daw yung kulay. Sabi dito. Pero, kapag yung binabad lang, tapos naka-shower cap or nakabalot yung hair mo ng plastic or ng wrap, yan, 1 hour mo daw siya dapat i-leave. Next, cool the hair for 5 minutes. So, after that, after nung heating process or nung 1 hour na nakababad sa buhok mo, yung colorant, dapat ipahinga mo daw muna siya ng 5 minutes. So, tatanggalin mo yung shower cap at ipapahinga mo siya ng 5 minutes or ipitigil mo yung pag-blow dry tapos ipahinga mo siya ng 5 minutes bago mo siya i-rinse. So, before rinsing thoroughly until the water runs clear. So, yan. So, dapat wala nang matatanggal na kulay dun sa tubig bago mo tigilan yung pagbabanlaw. Squeeze out excess water. For best result, apply conditioner and blow dry. After mo daw banlawan, tapos wala ka nang makitang color, ganyan. Magko-conditioner ka na, apply mo yung conditioner mo, tapos i-blow dry mo ulit yung hair mo, i-blower mo, para daw maganda yung result. So, yun yung gagawin natin. Tapos na natin yung one. So, yan, apply shining colored Cellowax na tayo, and let's go.
first half. Umuulan, sorry. So, bear with the noise. Ayan, malakas yung ulan. So, ayan, tapos natin yung tuktok. At avatar na po tayo. Yun. So, ngayon nasa second portion na tayo, yung lower part. At may mga natira pa naman. Sana magkasya. So, ayan guys. Lapit na tayo matapos. Medyo nagkakaroon na tayo ng problema sa pag-apply dahil ako lang talaga mag-isa dito, girl. Ang lakas ng boses niya. Ayan, tapos natin malagyan yung lahat. At ngayon naman, babalot na natin siya sa plastic. Gotcha. Yan, tapos mag-wait lang tayo ng 1 hour. And mag-rinse na tayo at ipapakita ko na sa inyo yung result. Hi guys! Ayun. Eto na ang ating final look. Ito na yung pinalabasan ng pagkukulay natin ng buhok. So, lahat ng directions dun sa ating Cellowax, ayun lang yung ginawa natin. So, ayan na yung result niya. So, medyo in-style ko lang ng konti yung buhok ko. And, ang ganda ng result niya sa akin. Since naka-bleach yung hair ko bago ko siya i-apply. Maganda yung naging result niya. Pero, meron kasi akong nakitang feedback na hindi maganda yung naging result niya kapag hindi kitang-kita or hindi ganito ka-vibrant yung kulay ng hair nyo kapag nag-apply kayo ng Cellowax pero black yung hair nyo. Ganun. So, I have a friend that tinry din siya. Actually, siya yung bumili ng Cellowax namin. So, hi Justin! Yan. So, yun guys, ikukwento ko lang sa inyo kung ano yung nangyari. So, after, di ba habang nagkukulay, ang messy niya talaga, as in, kumalat siya. Yung kamay ko, kahit na nakagamit na ako ng plastic, kumapit pa rin siya sa hands ko. At hanggang ngayon, medyo meron pa rin siya. Ayan, kumapit nga siya sa kuko na walang nail polish. Ayan, so, ayan, tapos, ito pa, ipapakita ko sa inyo. Ayan o, may mga color blue na nagman siya kasi nung basa pa siya. Ayan, parang medyo dapat maingat tayo. So, kaya siguro nila sinabi na i-blow dry natin kasi hindi siya maganda kapag basa. Kumakapit siya kung saan. Yung earphone ko, ayan, kasi hinawakan ko siya. Kumala talaga siya. Yan, color blue yan. Yung mirror ko, yan. Tapos, kumakapit siya sa tiles ng banyo, kumakapit siya sa damit nga, sa suklay na ginamit ko. Basta, it's all over the place. Siguro, iwasan na lang natin yung ganun. Siguro may iwasan naman yung pagiging messy ng product na yon. But all in all, maganda siya. I like it. Yung claims nila, nagiging shiny. Ayan, shiny naman siya, diba? Tsaka malambot daw yung hair. Totoo naman siya kasi sobrang dry ng buhok ko. Pero nagkabuhay siya after ko lagyan nun. So, ayan. Hindi ko siya hinit ng, diba 30 minutes daw, i-hit yung hair. Ang ginawa ko lang, binalutan ko siya ng plastic, ng wrap. Tapos, pinagsay ko siya ng 1 hour, tapos binanlawan ko. After that, nag-conditioner ako. Conditioner lang daw yung best para doon. Hindi ka dapat mag-shampoo kasi parang parang mag-fade talaga siya. So, every wash mo ng hair na natatanggal siya. Kung tatanungin niyo kung marirecommend ko ba siya, oo, marirecommend ko siya kasi kahit ako, feeling ko gagamitin ko siya every month, ganyan. Kasi nga, I'm adventurous pagdating sa hair color. So, baka next month, kita nyo, green naman yung buhok ko or violet. Lalo na may binili akong violet. Marirecommend ko siya pero with care. Kasi nga, makalat siya. Nabili ko siya for 60 pesos sa Tianggian. Tapos, may nakita rin ako sa Shopee kasi tinry ko lang siya kung mag-e-effect bago ako umorder ng marami sa Shopee. So, sa Shopee, that's 35 pesos to 50 pesos. Ganun. Pero ang nakita ko sa suggested retail price niya is 50 pesos. So, yan. Yung 35 pesos na yun, sobrang mura niya na. So, sa Lazada at sa Shopee ko yun nakita. And, yun, ingatan lang natin na magpawis siguro. Kasi diba pag nagpawis, nababasa din yung hair natin. So, medyo kailangan lang niya talaga ng care. Lalo na kapag white yung damit nyo. So, siguro for the meantime, hindi mo na ako magpuputi. Yan, para iwas na rin tayo sa disgrasya ng Cellowax na to. But I love it. I really love it. My friends love it. Pinakita ko na sa kanila yung photos ko and they love it. And
maybe we will try again. This is murang-mura, so halos lahat ng pinopromote ko dito sa YouTube channel na to is cheap. So this is a cheap hair coloring product, hair dye. And nagagawa niya yung trabaho niya, guys. Ayan, ang ganda-ganda niya. So, yan, guys. Sana may nakuha kayo, may napulot kayong aral, at meron kayong natutunan sa video na to. Kung naghahanap kayo ng murang-mura na pang kulay ng buhok at hindi naman permanent, ulitin ko lang, hindi siya permanent. Okay? Nagfe-fade siya after ilang weeks. So, yeah. This is it. I love it. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please hit the like button at mag-subscribe na kayo sa aking channel. I-ring nyo na rin yung bell para sa mga susunod kong videos ay updated kayo. Thank you so much guys for watching. See you on my next video. Bye!